Okay, mani popcorn. Good morning. So yun nga mga katikir, kukuhanan natin ng footage yung Grand Parade ng Balongaw Town Fiesta March 16, 2023. So yun, maghahanap tayo ng pagpaparkingan ni Brother Klong doon sa may, dahil isasara yung kalsada sa may malapit sa may sentro ng munisipyo mga katikir, kaya maghahanap tayo ng paparkingan. Let's go! Panonoodin natin yung Drum and Lyre. Drum and Lyre ba yun? Exhibition pala ng Drum and Lyre yata. Ang labo ko. Kita kids, take your boom. Yeah! Whoop! So yun, okay man ni popcorn. Nandito na tayo sa may Pugaro mga ka-take care. Good morning. So magsisimula na yung parade. So sana may mga makita tayong mga ka-take care natin, no? So dito natin naabangan yung parade mga ka-take care. Doon tayo sa kabila mamaya dahil eksakto yung buka ng good morning daw, shout out. Ingat. Unang buya. Morning. Ingatan tayo, day. Sana ma-meet natin si Sol Surando TV tsaka si Yats TV ngayon. Pero si Yats TV galing pa sa may west, kaya si Sol Surando TV na lang yung hintayin natin, baka sakaling magawi siya rito. Ayun, shoutout natin yung mga magigiting na mga PNP personnel ng Balongaw. So sila yung nagmamando ngayon. Good morning. So may best friend tayo dito sa likod, oh. Yan, oh, brownie. Ayan, oh, cute. So mamaya muna tayo lilipat sa may kabilang banger mga take care. Ate, good morning. Asin Sanjo, oh. Whee! Morning, madam. Hello, madam. Morning. Hello. Good morning. Ingat. So yung mga taker, nakita natin si Master Elmer nandito sa taas. Yan, oh. Transformer. Yeah, boy. Sino kadam? Shout out. Gimana biyahe yung ay? Laon yun? Sige, ingat. Sige, shout out kila Master Janet tsaka kay Master Elmer. Shout out din natin si Padre Dome, ano? Ingat, Padre, ingat. So yun nga mga ka-take care, start na, nandito na yung ulo ng parada. At mapapanood na natin yung Grand Parade ng Balongaw Town Fest sa March 16, 2023. At hahanap tayo ng magandang pwesto. So yung mga PNP personnel yung mga nagmamando ng traffic mga ka-take care. Andyan na sila. Saan? Morning. Buya. Morning, idol. Saan kaya tayo pwedeng pumesto? Doon tayo sa kabilang banger. Batayin natin ng good morning si pare. Di ba mo kaya Bueda? Pare, isa na pala sa. So si pare Jibong matatraffic pa yata. Andun sa taas. O makakahabol pa ata. Sir, makahabol pa yan, Jeep. Makahabol pa eh. Kawanan. One, sir, mabalin. Paspas. Hui! Ay, shout out kay Padre Jibo ngayon na nakahabol, oh. Alright. So dito tayo po pesto, nakalimutan natin yung sombrero natin, mainit. So shout out sa mga kasama nating nanonood dito mga ka-take care. Yan sila, oh. So i-stop na nila yung pagpasok ng mga sasakyan dito dahil mas priority itong parade mga ka-take care. Sana hindi tayo matraffic, malobat agad. Una sa parade mga ka-take care ay ang PNP personnels and BGMP personnels. Hinarangan na nila yung kalsada. Kaya pa. Habol. Pre, ha? Ayan? Yung alin? Ito lang.
Akala ko yung mangga tinuturo mo, hindi. Sa kanya, sa munisipyo, shout out kay Paring Rab. Ayan, good morning. Sila kumaring ay. Ayun, sabay. Nagkasama na akong manonood. Ayan. So, pansin nyo mga ka-take care, may drone na lumilipad ayun, oh. Oh. Napakaliit niya pero ang astig niyan. Shout out. Mga kapapi, Mga ka-take-care. Hello, balong. Bless daw, bulong. Yun. Ay, babay daw. Pugi. Sino kakadwayo nga? Sino kakadwayo tayo? Ha? Sino kakadwayo? Kami. Ah? Yung anak ko, lalaki lang drum. Ah, sa drum? Sa high school. Lipat tayo dito sa taas. No. Dito si Kuya, ayan. Sino kating may naong sa kadwam? Sino kadwam? Ay, nagpuston tangay. Ay. So, dumadami na tayong manonood. PNP and BGMP. Si Vice Mayor Philip Peralta, yung sangguniang munisipalidad ng Balungaw. Ito na yung pinakahihintay ng mga karamihan. Yes. So ito yung Muse Melanie Avila. Yan oh. Ganda ng mga bulaklak oh. Yeah, bumaba ng panagbenga. Ito naman yung mga, hello madam. Good morning sir. Mga teachers ng Balungaw. Hello madam. Sir John. Smile. Daming mga teachers, mga ka-take care oh. Mga teachers yan ng high school, elementary. Hello madam, good morning. Ano? Shout out natin sa Idol. Idol, saan punta mo Idol? Load ka muna Idol.
Oh. Hop. Mga officials ng Rahal.